Hello mga ka-online, magandang gabi sa inyong lahat. Meron tayong confirm order ngayon. Yung client natin is from Santa Rosa, Laguna. And yung item, ipapadala niya sa kanyang pamilya sa Buenavista Presentacion, Camarines Sur. Ang order ng kliyente is Sharp Gigawash Washing Plus Dryer 6.5 kilograms. Bago tayo magpatuloy, yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-click po ang subscribe button and notification bell para updated tayo sa mga delivery gala natin. Every week po mag-a-upload tayo ng 1 to 2 videos. Kaya sana galingan natin magpa-order online para madami tayong madeliveran dito sa Bicol region. Tulog na tayo kasi excited na ako para bukas ng umaga. Kasi hindi lang delivery rides yung gagawin natin bukas. Siyempre, ang presentasyon ay coastal area. Pwede tayong maligo sa dagat o kaya sa River Paradise of Buenavista. Kaya magtatampisaw tayo sa batis ng Caligayahan. Este sa napaka-preskong tubig. Ayan, good morning. Good morning mga ka-online. Ito na yung pinaka-exciting part, yung pag-prepare ng item and pag-deliver natin. Sakto, maganda yung panahon kaya smooth yung biyahe natin mamaya. Ayun, ang bilis, di ba? Ang bilis ma-prepare kaya maya-maya alis na tayo. Samahan niyo ako mag-deliver mga ka-online. Ayun, ito na yung way papunta ng presentasyon. Pero nasa Laguna, Camarines Sur pa lang tayo. So maganda yung panahon. Pwede natin puntahan yung River Paradise of Buenavista Present. So ayun, andito na tayo sa part pa to ng Laguna, Camarines Sur. Bali, napaka-preskong lugar. Every time na magdi-deliver ako dito, kaya dadaan ako dito, hindi ko mapigilan na hindi mag-stop. Kasi maganda yung lugar, presko, saka magandang tanawin.
Iba na tayo. Siguro mga 20 to 25 minutes andun na tayo sa pagdidilibera natin. Ito lang yung mahirap dito, yung daan na medyo paliko-liko, medyo matarik. Pero suwabe naman. Online, andito na tayo sa welcome arc ng Presentasyon Camarines. So, napakalapit na natin kasi yung didelibera natin is yung first barangay ng Presentasyon Camarines. Arin, mabakal neng taho. Sige na. Oh, malapit na tayo mga ka-online. Pakatawid natin dito, first barangay. Yun na yung pagdidelibera natin. Taga dito yung kliyente. Kaya magtanong tayo kung kilala nila. Sabi po yun si Francisco Navarro. Diretso lang po sa taas. Kaya po. Sige po. Salamat po. Nakita din yan sa location. Naku ata na si Harong, kundi mapababa pa kita. Ang Buena Vista Presentasyon sarong mountain part of presentasyon. Pag auto-deliver mo, aram mo na. Sige po. Na-order tayo sa rent. No. Ano ako magkatugang para sa mong Hindi po nga na ba? Yan, kiyang person.
na-receive na yung item ng client. Ayan, sir. Ayan mga ka-online, isang successful delivery na naman ang nangyari ngayong araw. Unang-una, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa aking. Ayan, total tapos na tayo mag-deliver. Gumala naman tayo at puntahan natin yung sinasabi nilang River Paradise of Buena Vista Presentasyon Camarines Sur. So ayun, may kaunting lalakarin. Ayan. Ayan, hello. Kadlagan na bagay ni. Ampig aragihan may kadlagan. Kadlagan. Banda, dala ba na? Pag rigmat kan sa imong piagihan, baka may hulag. Ayan, ay, yaw na kita di. Ay, may barabangka man pala. Medyo mariribok na baga. Ayun. Dako na baga nagkararigos. Babawon. Ayan, yaw na kita igdingon yan. Ayan. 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 Napakalamig ng tubig. Basa agad ako. Ayan. Kadakol para karigos. So, napakalinaw ng tubig. Napakalinaw. So, meron ako nakikita mga buaya, pero maliliit pa lang naman. Napakalinis ng tubig. Napakaganda ng kapaligiran. Tapos natin. Ayan na. Malalim din pala dyan. Sige na, karigos na. Nakarigos mo na ito naman lang. Ayan. So, ayun na nga mga ka-online. Andito na tayo sa first part ng River Paradise of Buena Vista. Pero hindi pa tayo nakapunta doon sa bandang dulo kasi medyo malayo na daw yun eh. Mas maganda doon kasi may mga rock formation. Pero dito napakaganda kasi napakalinaw ng tubig. Saka napaka-presko. Mapapasarap talaga yung ligo mo dito. Napaka-clear ng tubig. Ay, parang gusto ko na ito maligo. Pero medyo pagod tayo sa pagod tayo sa pagdadrive kasi medyo malayo kaya pahinga-hinga muna tayo ng konti. Tapos maya-maya maligo na tayo. Ano ba? Oh. Sobrang lamig. So, maya-maya na tayo maligo kasi pahinga-hinga muna natin ang katawan natin ng konti kasi pagod sa biyahe. Tara na mga ka-online, mag-swimming na tayo. Tara.
Napakasarap ng tubig. Yeah! Sobrang presko, sobrang sarap maligo, napaka-presko, napakalinis ng tubig. Mga ka-online, thank you so much for watching. Pauwi na tayo. Thank you Lord sa lahat ng blessings. And of course, mga ka-online, please don't forget to subscribe Dong Sky Online Seller Vlog. Maraming salamat po.